Virus na. Wala na kailangan. Hindi. Guard. Hindi, pag inanap ako niya, ako yung DJ. Inanap ako ni Papa. Inanap ako ni JLT. Wow! Kaya na sana ako. Tulo na sana. Kaya yun po sila. Ilubot na. Hindi nga niya, sir. Hindi nga nung kasi lang yan. Anong dawa niya? Lima naman na niya. Kaya wala ganun. Para matagulog ko ng tapo.
Tignan mo lang ako kasi. Wala. Ha? Wala ko na. Ano ka? Meron ka? Meron ka ka? Meron ka video. Lagi. Lagi. Lagi nga rin. Video. Huwag na kayo. Ako, nanawa ka. Binili nga dito ko di. Huwag yung video. Paman? Oo, man. Oo. Paman? Paano? Pero yan ang mga pero Sabi ko doon si may magpapagod. Tapos Kaya nga, hindi ko na iba, kaya rin ba? Laro ko na lang. Kaya talaga ako sa
Hindi, mata. Yan, may gitutuwan ta. Ano mga kuya Carl? Kuya Carl. Carl, balik mo na ka mo. Okay. Ang mataga na mauwi. Bata mo na nangingin. What na yun?
tahun takkan bis. Bakit na? Yan o. Yan, dito, yan. Yan. Wala dito kaya. Right. Ito. Open na tayo sa mga babad. Buti ka. Di mo nga. Ay, ikaw. Uy, ito. Nawala na dito. Di mo nga late. Ito. Ay. Ay. Ano? Paano ito mag-ano? Niya na siya nandiyan ka na niyo. Ano, yan na siya nagsaka. Wow, niya, pag-ibabalik niya. Puti ka!
Nalipat ka pa rin. Itong bahulo. Music sila sa payo. Wow. Mama, sige mo na ito. Ito ba dahil? Sorry, baka naman. Hindi ko alam. Yung mura. Nakuha na. Nakuha siya sa Ito nakapag-ibra din ng ano. Ano? Alam mo yan ang mga kadal na yan. Bakit din na? O kayo pa yan. Ano Ano yan mo? ang pag-ibra? Yan sa inyo ba? Pero yung highly kapag ng mga organ na jogging sa Manila. Pero pa rin. Wala akong dal. Taon na rin tayo. So, hindi ko din tayo. Wala. May battery ito. Wala akong battery. Ibang nakaring battery. Battery. Pero pag-load naman nila pag-unay. Ano yun? 15 na? 15 tayo. Lupakan mo, makanya mo tao. Kaya, betul. Saya
Parang yung mga bakit mo. Bago niya ka umatay ng tao. Ay, buwan ka eh. What was your reason for? Ano, password ko? Nicky, what? Ano? Huwag yun daw Nicky mo. Ako ko, Maria. Hindi natin. Kaya dami ako tatakaw. Lalo pa na ako. Sa'yo yan. Pinasuble. Oo, pinasuble. Pero ka, nakakan. Elan. Elan. Dumalikan. Uy. Royal Sea Dragon. Ito, si Mark. Ano ko ni si Mark? Ano kaya ito makamdaman niya? May piron. Bakit? Hindi ko tayo. Saulong.
Ay, puta. Nakasiyan. At 20 minutes na siya. Meron to. Tara ka. Meron pala yan. Ang kahit anya. Wala. Ito. Ang kaya? Ano ba, sir? 201, 201, 001. No. Paano? Snoopy, Roman. No. Ako. Noah. Sabi mo din na pala. Long pang nagsikwadro. Hindi mo pa alam ang kataalan. Hindi ka. Gagalat. Hindi ka man ito sa tao. Kayo pa natin din, no? Hindi ka na tabuhan. Uy! Turin tayo ng buwan. Sino mag-upo sa mga Laukan na naman po siya. Sinilang ko naman kaya. Sinilang ko magayon, no? Dito mo kayo. Kaya mga inay. Unay man ako. O manila, inay. Kasi naman na, inay. Ha? Aral ka agad. Piso. Araw ka na bulang ako piso. Ikaw dito. Ang Oo, sa gawin. putik talaga.
Ito. Kaya, 48 sa bawat. Puti ka. Natin na sinusuan niya. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? May na. Dito ka nagpapamarahaw. Nagpamaw lang. Ano ba yung marami daw? Ako yung biskuit. Ano? Una, biskuit lang. Ako na duman. Hindi mo sa kailangan mo. Bumalik ka. Ako na muna ka, ano. Tumama ako muna duman. Okay, puno para umalis ako. O, tignan na, G. Yun, yan. Hindi daw ako nagsiyak bar. Ako, pagkita mo na lang ako. Pero na. Ito nung Hindi ka mag-gas ng bubo ka. Pero kasi, G. Dali mo pa siya. Kaya may round 3, section 1. Round 29, password 111. Round 29. Sa pinakataas bubo ka man, kaya pala, o, 11, tapos yun na dyan, si Sniperan. Out naman 12 out. Ay sa ano, chance, 11. Kasi nakapag-1-1 sa buhay ng bubo. Si ESG. Oy, barawa! Oy, gadan kami. Hindi ka na magtukaw. Sabi ko, hindi ka magtukaw. Uy, ngayon abangan, boy. Oh, pako. May nakakatarang, pako. Bubo ka. Yo, bubo. Oh, ganda na naman. May drag ako, boy. Ano kita drag? Huwag kayo. Bubo. Bubo. Virus nga rin meron po. Kaya naman pa kaya.
Ano, madaya ako. Pinabigyan na ka, pinagkita ka ng ano, tapos magalan mo ako. Sabi kong galanan muna ako, o sabi ko, Iya, tawaran ba? ala! Ala ka! Uy! Bubo! Adan bubuan, bubo? Bubo ka daw! Ba't ako magkawa? Siya, eh. Isang case. Isang case? Ano? Sina bubo marisot pa. Pag bubo, bubo. Bilang ka na. Ano ba yan? Ay, kabang gabo, yun ba? Pag-arga, rin siya. Kasi, nakakal kayo ito, kawalan mo naman. Oo. Oo. Ano, hindi, ano siya, di ba nilmutig din? Ganyan, bigla ko. Okay. Pupunta daw. Para pagpapigyan ka. Oo. Tikas-tikas, bisan ugin na. Ay, yun na yan. Sige naman. Sigurado ka na daw. Ang bubo. Hanggang sa. Sabi ko, teka magluluwas. Oo. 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 Oo, sabi ko, teka magluluwas. Ang bobo ka. Sige na daw, mag-suspire. Dili ka na. Kaso bago panggil mo nga. Banger! Kabanger na boy. Sadyang ngayon ako magkansay mo. Banger! Hindi na ito. Banger siya sa Ay po, hindi kulok-kulok kasi natakabubuwa. Magaw, pagkansay. Pero, ulit siya. Wala na naman. Oo. Ah, bigyan ba mo duman? Ano ako yung similawar ka kayo? Uy! Guys, kurunta ka pa man. Kaya relax, hindi ka matapos. Oh! Nasa lokso ito. Bubo ka kaya. Araw ka ng mga pulot-pulot. Bubo. Maris na pulot-pulot. Araw kayo magkano ito. Uy! Ganda na naman si Mel. Uy! Pinabigyan na ka doon nga. Tayo ko ako para sa mo. Ay, sa tindahan mo, Ace. Abo-abo lang pa. Habol, mga sigurado ka. Ano ito? Ano ito? Nagtutupo ka sa, ano, taas? Mukha man si, ano, Daplas. Abo na siya nito eh. Ano mo dumaan? Abo! Ilingon mo si Boy. Iling ba si Boy? Saan ka pa ito kay Boy? Replay ka ba? Ano? Wala ito eh. Wala ka na naman o. Ano naman? Kung di ako nahihirap. Para yun, kaya nag-score na buta ba nga? Kumpot lang. Igulo-gulo ang kalang pagkataling ko. Hindi mo mo doon paralan ka na naman. Oo. Bubo na. Nagluwas ka na ka. Ano ko silyo? Dangag ka. Natapiling pang rayuan ng silyo. Dapat wala. Pero ko rin abo. Mga yasan mo habulin mo. Oy, bubo, bubo, oy, bubo. Oy, bubo, oy, bubo. Sarong bala. Tigtalikodan ta ka na nga, hindi mo pa napadil. Tigkaraw-karaw ang taka na. Ano kaya pa?
Bago na bunot ako na. Di ba ako nagpinit ako? Pinta ka. Teka lang, nakaka-A. Ito mo mo dumaan. O, gada na naman. Gadat ka namin, o. Sabi ko nang gadat ka na, o. Ay, bubo! Nasaksakan cancer! Cancer sa English. Cancer sa crossfire. Oh, Reggie. Distraction. Ako dyan sa kulido. Gadat ka. Yan. Sige. Oh, ulit ko. Teka, nasabit ko. Never Reggie. Hindi ko, sister. Gusto ka sanaan. Ako yan, nanting. Ito dyan. Okay. Yeah. Ito na, edad. Ah. Yan, ito Ah. dyan. Sutak. Tinaumin sa kuya. Ano ba? Ano pinaka? Pag-maybe na. So! Ano pinaka? Tawanan ka na, sana. Basic ko ka man ako eh. Ipasabot ko sa kuya mo, tabubot sa ayaw mo. Kasama mo. Diba yung ka naman, wala ka. Oo! Mailing pa! Ano ka bubo? Tama! Gusto ko rin eh. Gusto ko rin magdadala ako. Ay, wala maganda daw mo sa bago. Para, hindi mo ako nila tawag ito. Ay! Bubo ka, boy! Ikot, Ulong-ulong ka sa tayo, buyo. Narahilig ang bubo at sir pa. pansit, Pati si Jimmy ko. tapos na nila. Ang bubo ka! Nagamit ko na kasi ako. Bisay na. Seryoso. Seryoso ka, nagbubo pa kaya ako. Vegan. Bobo! Kaya! Bubo ka, boy. Nagawin mo na, boy. Ano yan? Bullshit na ba? Ay, bubo ka, boy. Oo, ano? Sino, di ba rin mo naman? Uy, sino ba rin mo? Kaya daw na. Maray, bubo ka lang, bubo ka lang. Sabi ko Ano na ka mo. mag-store? Ano, hard natin, ano, pati ball? Lipla ka! Bubo ka, sir. Bawal ka daw. Ano kang kasalinitan, kuya? Bubo ka, wag ka lang, oy! Kusina. Ano? Yan. Bubo ka, boy! Makailangan ka, boy. Sige, dumungin ka dyan, magadan ka na. Bahan makawin ko, na kuya mo. Nakagadan mo lang si kuya mo. Uy, nice one! Taday na, boy. Madali ka ng gagamin, Miji. May bawal. Nakagadan mo si kuya. Nakatulog. Ano, kumusta na, Jake? Ba't ayaw ko na wala ba? Tigigil mo ng kanser, pang bubo ka. Hindi ako gutom. Okay. Yan, tingka! Tinaw ko na pala kay mama. Tatod na. Tawa na.
Kotse pa pagkaan dito paano. Kaya gilid. Uy, di nakasarado. Uy, di nakasarado. Ay, ito. Puti ka nga doon. Wala. Wala. Ano yung number? Mula daw. Buka talaga tayo. Puti kang wala. Di ka nakakataong wala. Uy, basta mo. Uy, ako. Uy, what? Ah. Baka na tayo, baka wala. Baka naniya tayo, baka wala. Uy, matibay, no? Okay. Isa lang ako sa sabon. Mapapale. Uy! Na! Paano tangan nila pa ko na ini? Wala! Buka. Makapito mo wala. Nice. Asa na ka mo? Anong gamit mo, Jay? Yung sa'yo mo? Uy! Yung Jay Lubit din, ah. Oh, ay ko na LJ 123 5053. Hindi ang gamit mo. Sakay ko din eh. Mabiwag kita ako. Ako? Matibayo ka? Ano tao? Ito. Yan, kayo mo. Ano ko na lang? Pa. Pa. Parang na naka-sticker pang adlo.
Buti ko. Nandito sa buhay mo. Oo. Ibig mo. Ang mama, likod. Iya. Ay, Sniper. Diba na? Oo, Martina, nagkita ko. Sa kuwan? Wala mo. Saan? Apat kanya na batag. Nabawasan na kabihan na sa loob. Ano yung buhay mo mabawas sa akin? Sit on. Jay. Sit on. Ano? Ano ko style? Jay. Julio! Come na. Oriente. Islagot ako. Pero, ay, na dyan. Sabihan ka. Anak, mag-kick ako. Parang tawag dito. Yan na, dali na. Dali na, Sally. Oo. Pindot ka na. Big pa nga ni Uray ka, nag-food pa. Ay, Ano? o ka na nga yan. Oh, Wala? ano ba? O ka na din, Big. Ala! Out na minsan ako. Uli ka tagira yun. Ano? Kaya, Ano? guys, happy visual. Ate ko man to. Ano? Free for all. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh. Ah! Parihan. Putang tinatambak. Say, Set up naman, gago ang ngay, power naman eh. ano? Saan? Ulot. Ulot. Out na sa bar. Okay na po. No. Dito. Uy. Pala ko siya. Pansin ko 138 yung 38 38 ang markan.
Patapos na. Puta. Damay sana. Uy. 1v1 no? Daw na din kayo to inspire all. Ano? To inspire all. Stay here ha. Yun. Pwede ka lang. Ako na tawa. Bakit mo? Okay, so tayo. Number 5. Ay. Leo, Wala, ano ba yan? number 1. I got that. What? Ano? Ano na? Salita. Kuya, ako pa. Ano na job? Salita. Sa job? Wala na. Bakit na nakabukaw yan? Fireball. Ha? Kaya kadua yan. Ito na kadua. Bakit ako? Third na kalbo. Ano? Walang 45. Isang papel kasi. Ano? Ano? 45? Kaya ikadugo. Ano? 45. It's rains. Paano? Ano ba ito? Ay, ikaw kaya, ginawa mo. Ready na. Sniper na. Kaya na sniper mo. Wala, sniper. Oo na doon, sniper natin. Naan. Military masa sniper yan o. Ayun, sniper. O, yun na. Yeah, already. O, ba? Okay. Ay. Ganun po. Anong favorite page? Ano daw? Anong page? Twice, fireball. Bukod? Ay, why? Ano sa big, big way naman. Twice, fireball from 45. Anong password? 125. It's central book. Ako yan. Ay, kasi. So, Ano ito? siya kasi niya. Ika. Ah, yes. Ika.
Ulit ba kita? Sige. Baba ka na. Baba na yun. Baba. Sniper lang. Shoot! Pasok pa yun. Sunod na lang. Sige. Baka na sunod na lang. Sige, ala. Kasunod na. Sige na. Ano? Duling. Sige ka. Duling. Sandra ako. Ang galing na. Ay, uy, ba? Galing na tama ano mo. Dito na mo mo. Tara na yan. After kami si Mara. Jay, after kami si Jay. Sabi kami dua? Ha? Sabi kami dua? Apit ko na sa Endo. Apit ko na sa Kalbo. After na na. Tara na sa stage. Yan na, alas na tira. Sa baba. Ay, stop. Apit ko na lubit si ano, Kalbo. Mag-mag Kalbo. Woo! Don't police come. Ano daw yung iba? Hindi ko pa na bigyan. Ano, ganda? Twice ano? Fireball. Tapos, 45 password, 125. One to five. Lipat ng saro, dali na. Lip na, go. Ha? Magali ka na, go. Alin na, Jembo. Alas, maalis lang. Uy, patay gago ang ayaw. Tapos, Nag-arali kaya. Oy, gago. Ano, go? yan ako, kay Yun Budya. na. Sniper. Dali na. Dali na. One to five. Sarap na full guard, pinayero-yero. Napang ko ko yung buhok. Diba si eh, yung sniper. Ba't ko na maisip Hindi ako nagkakawat sa iyo. Ada kung ba din grupa na may plan. Bakit sarap? May stage. Sama. Ayun naman ang binigyan natin lang eh. Go. Ayun naman ang binigyan natin. Ano? Walis din anak ko. Puro ba doon? Tignan mo nga nito. Oh, putak din na. Bakit ko siya hindi nila ko? Kasi ito. Eh, ayun na. Matibay, ini sa ro. Bawas. Oh, so sige pa. No. Magaling ako doon. Lock in na. Ayan na si Jay. Ito nga, baga. Ito nga, baga ito. Kasi, no? Yan.
Oh! Anong hayop na ito? Agad ang Fuck! What the fuck? Ah, bro. Hindi naman kasi. Sabi mo, na ano, naman. Nakita ko siya sa internet. So, ikaw na sabi mo. Sakay na, ito yan. Kaya, Ciao, Elena, ciao. Hindi naman sige siya nag-andar siya sa business ko. Mamaya ka mo. Mamaya ka. ano mo na na-message? Oo. Uy, ayo. Uy. Kung bawas. Ang buti siya. Patay ka kalbo. Ito kayo. Ah! Ito panis kalbo. Nilibot ang ayo. Nasa bridge. Buwa pa naman. Nilibot. Ang bawas sa ako. Siyang sa taas. Siyang sa panginabang na lang. Panginabang nga yun. Ito na sa road. Ice one. Sa road. Alaala. Ba't na ito buwan? Ang pinalipong. Wala po natin. Hello.
Ba't siya makatayin ko? Gago. Ay, bali. Kamera ka. Happy na yun si Kalbo, Jay. Jay. Happy na yun. Kaya na kaya. Tatalin na. Pero ako ka. Nakapira na. Wala ko ako. Wala ka. Kita po yung wala, wala. Bro, malit. Malit, punta kang banding. Ibog pa dyan. Buti ba din ka lang? Badal ka. Yan. Ibog din ka. Ilang parero. Oo. Oo, ganyan yun. Pero kung ganyan. Sige, Hindi na. May, ba? Yeah, may. Sabi ko, ganun. Then, ano siya? Batal, tapos Ay, yung sige, ganun na. $2. Ito. Other, other.
Hello? Ang pinalago. Headshot. Headshot. Oh, yung Headshot. gagaw si ano. Dagang ka. Bawas na si TJ. Hindi ko lang. Dati mo makakapit to. Pero si video. Mas like ito nga yun po. Ilaw ka na mo. Yeah, look up the Bukalik mo! Bukalik dito mo ka na magdaw ka na tumampak ko dyan. Sabi mo talaga. Oh! Magdadasyo ka na tumigo. Iyo. Magdadasyo mo na ano. Yung po. Gusto mo. Ang rayo na rumala din. Ayaw na ngayon.
Kaya street na kayo. Doon, sa baba ang wala. Putang ina! Kulang ang balak ng ayaw. Ano dyan o? Ba't kaya? Ay, siya dito nabawasan. Kakalaga. Lang, guna. Kasi pa pa. Kasi yan. Ay, ito dyan to. Ay, ito dyan. Nice. Lugi. Ay, nakasibago. Wala ka siya. Di ba, nagkawat na pagkirata. Umulo ka talaga. Matutog kita? Yan. Get lang kita. Pero, mag-isin ba? Mag-isin bang gabi ba? Kaya, mag-isin gabi. Nagkulit siya nagkulit ko lumatis na sa mga alim mo.
Rocky. Ano yung tanong mo ako? Okay. Tama-tama. Mahila mo. Headshot. Kawawa nga, 5 buwan.
Naninig po, hindi pero yan. Diba na? Ano? Ano? Kapira kasi.
Boy. Ulit! Suyo na lang. Balik ito, magbataw ka lang ito na. Sakit kita, Jade. Na. Tumawid. Sulo na kayo, George. Hindi, kaya magwaran siya, walang bulbul. Ayun yun ba? Ilaw? Kira. Ipinta? Dua. Kapag. Kapag mo siya nakadasal sa Purwet Chief po sa Mga pirang, ano oras na ba? Yan ha? Ano yan na? Pag ito, so wala ba? Yeah. Oo. Yung mahal ginawan. Ano po ang ikaw? Ibenta na. Ibenta na. Ibenta mo Nakasangli ka na? Nakasangli ka na? Padyak? Aray, oh. Sana all. Ito, ni kumaji sila kali.
Duro may duro mo sa nagdudulog. Iya. Udah doon sa picture sa picture ng rapat. Ubos. Yung bumabalik ka. Nasa ano na? Pagbikulon. Sama naman ba? Kayo pa Abang pa rin.
Bakit sa buong bahay? Ay, mayroon mga... Ah, yung ka, ano ko sa'yo mo rin, Pagdik? Mapapalit. Ano ko sa'yo mo? Ano daw dyan? Yun, hindi mo ito. Yan, masipaan. Hindi mo pagpapatapusan mo si Will. Wala pa. Sir Will, bukang dito. Wala pa. Pakalimot. Bakit mabakan na ano? Ano siya na? Oy! Hindi may nagdoon sa Valentina.
Satu, open mo. And sige ko rin. Wala mo ulit ang peray. Merry Christmas! Bagalitano. Ah! Ulit pala no. Teka po. Labi-labi yun. Balik dragon. Okay. Sobrang gabi siya. Alas na ako. Kasi nga. Babarihan ka dahil. Oh. Ay, pinabalik mo ito. Piso ba ito? Hindi, pwede nila. Auto. On bike.
Saka ba yan? Kita sige. Kapalik kami sa Jay, kasi di kita siya. Ipuliin nila niya. Kanyang kalbo. Oh, Ano ba yan? Ba't okay? Dahil, kung ano magandang parang tanong. Ang to is, kaya maganda naman. Hindi, hindi yan. Sir, buksan mo na ba sila? O ano? Ba't dito doon? Diba? Diba? sige. Ay, yes. Uy, ano yung lagi kayo ni si Boy? Yung bayan?
Ha? No. Wait, wait. Ay, nadalag-gate. Ano, saan ka nag-ibo ni Wa? Ayun, natapos na. Ano siya ka nag-ibo ni Wa? Kapit ko, lusing yung wapong dia, ang ibo mo. Kapit na ako ba? Hindi man daan mo, ibo niya. Masarap po ito sa'yo. Masarap pa sa'yo. Hindi siya. Ay, sina. Sige ka daw, ganit siya. Sige mo sa kuya, oh. Maraming kuya. Padaan. Ito lamang. Ano naman siya? Mga ano? Media. Arang na, abay din no. Sige na. Sige na. Batang sa mga ako. Ano yun?
Ano mo? Ayan. Di pa. Ah, oh, yun na si Jay. Yan naman ako to. Yan o. Yan man tawad. Eh, masusunod ako pinaka-sir. Pressure ulit ah. Sarap na yan. Go, nice to see you. Obi-Wan itong sniper out. Ruwa. Iyo. Yan, nagduro. One, two, all. Batik, bago batik din. Sige. Bago bago. Yan. Go. Uy, look na. Ikaw na. Ayan din. Oh! Away ko! Hindi naman yung takbo niya mo dito. Si Jay. No, si Jay. No, no. Second bote, pag yung pika kumain ka. Ha? Yan ba dito? Si Jay, nagpindi tabang ang takot. Tabang ang takot eh. Ano na pa yung mo? Pagdumang kami sa ano, kulungan eh. Tabang ang takot. No, si Jay, no. Mali pa yan, mali. Ano, iri mo na ka mo. Yung tabangan kayo, ang ayos kayo.